eto na. Sinuot ko na ang binigay sa akin. Ayan, di ba? Ito yung binigay sa akin kay Philip Gitegan. Shout out! O, di ba? Bagay na bagay sa akin, di ba? Baji na baji kaayo, di ba? O, di ba? Ngayon, magluto ako ng manok na may patatas. Nakalimutan ko, dapat pala may carrots. Dapat may carrots. Patatas lang yung nabili ko, pero pwede na yun. Basta makain lang. Diba? Kaya mag-ready na ako para magluto ako ng pang-ulam namin mamaya sa dinner namin. I'm here na sa akong upuan. Tapos, ngayon, balatan ko ang patatas. Ito po ay hinugasan ko na. Tapos, itong kutsilyo, i-chok-chak ko to sa akin. Wag naman. Wag naman. Itong kutsilyo, ito ang gamitin natin para ibalat ng patatas. Wag naman i-chok-chak sa akin. Ano ba yan? Tapos, si Ingot nandito. Please come in, Ingot. Ang suot ni Ingot, laki na laki talaga siya. Hindi siya babae ha, lalaki. O diba? Tingnan natin suot ni Ingot. Lingkod na ni Ingot. Laki na laki talaga si Ingot. O tingnan mo. O diba? Yung dito niya laki na laki talaga si Ingot. Tapos mayroon siyang anting-anting. Ito anting-anting niya. Malo kag panit dani dili. Ha? Di ka kapalit-panit? Agoy. Pero kabalo kag kaon. Kuno siya, kabalo siya kaon. Di siya marunong magbalat ng patatas, pero marunong siya kumain. Ayan, si Lingling. Ling, gimingaw kasi mong mama, wala. Ha? We. Tarong ba? Ganong gimingaw man kasi mong mama? Ha? Dugay na. Love di mo yung mama, dili. Ha? Kung maguli si mama, imo papabalikon, dili na. Ngano man? Ha? Tarong ba? Wala kami ngawa si mama. Gimingaw ka? Gimingaw daw si Lingling. Gimingaw daw si Lingling sa iyang mama. Guwapa ka Ling, dili. Guwapa daw si Lingling. Tarong ba? Sino o dili? Kumusta naman ka, Loy? Mabuti daw, sabi ni Loy Loy. Si Loy Loy, hindi siya ngayon naglaho ng hotcake kasi Sunday ngayon, so rest day niya. And then, Monday naman bukas, siya daw ang maglaho bukas. Diba? Ang bait talaga ng mga, pamangkin ko. Si Loy Loy, anak ito ng pinsan ko. Kapatid ni Jimbo. Dapat pala nito, bumili ako ng carrots. Hindi ako nakabili ng carrots. Carrot. Tapos subukan ko doon sa merkado namin kung may carrots ba doon. Mamaya. Para masarap ang ulam. Sinabihan ko yung partner ko na sunduin ako dito bukas. Kaya baka bukas ng hapon pupunta na naman kami doon sa aming narintahan. Ayan, tapos na akong nagbalat ng potato. Tapos hiwa-hiwain ko na to siya. Hindi na kailangan ng tagtaran. Iganito ko lang siya. Eto guys, tapos na akong naghiwa ng mga patatas. Yun. Tapos antayin ko si Lingling, baka may carrots.
Tapos ngayon, hiwain na natin ang manok. Yung manok na nabili ko. Ayun. Pila man na Tulo. Tulo kabok nga. Karot? Pila man? Pila yung sukli? Yes. Hoy, Ano? 20 din na Ha? Kabalo kag panit na na. Dili. Agoy. Ako na yung juice me. Unsa ka man nimo? Ang palit. Unsay paliton? Unsa ka makaon? Makaon. Unsa lagi nga makaon? Ice candy. No, makaon yun yung ice candy. Tag 5 ice candy? Uy, palit na dito ka, duha ka buok. Para kang may og mo. Tunga mo. Ha? Teka. Da. Ayan. Ito na yung palit. Diba? Yan. Che. Wala. Wala. Ayan. Ganitong hiwa lang. Ayan. Para kasya na kasya sa aming lahat. Diba? Ganyan lang mga besh. Talagang hait na hait ang kuan. Hait na hait ang sundang. Diba? Diba mga sis? Eto na mga nahugasan ko na ang carrots. Kaya, balatan na naman natin. Parang ano siya, medyo madaot na siya. Ayan. Diba? Mabuti naman may carrots. 20 pesos, 3 peraso. Yan mga sis, nahiwa ko na ang carrots at saka patatas. Tapos, hugasan ko na naman yan para mag-ready na ako para lutuin ko na. La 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 la. Ayan mga sis. Maghugas-hugas. Dahan-dahan bayot. Ayan, mga sis. Ayan. Eto na mga sis, ang panakot. Here na ako sa kusina namin. Kaya ready to cook na ako sa aming ulam para sa hapunan namin. Ang lulutuin ko, manok tapos may patatas at saka carrots. Kaya, ang luto na ito, pang family ulam lang namin. Tapos, nakadepende na kung paano ko siya lutuin. Kasi hindi ako marunong magluto ng ulam. Marunong ako kumain ng ulam, pero pagluto, hindi ako masyadong marunong magluto. Sa akin lang naman, ang gagawin ko ngayon, ang importante, maluto siya. Kaya, eto, magluto na ako para sa aming ulam. Ayan, mga besh, mga sis, mga frenny. Oh my God! Walay kahoy. Ano ba naman to? Wala ng kahoy. Naubusan na ng kahoy. Ano ba yan?
Oh my God! Imbis kukuha na ako ng kahoy, walang kahoy. My God, my God. O, diba? Naku, charot, charot, charot. Charot, trot, trot. Diyos ko day, Diyos ko day. Manghiram ako ng atsa doon sa kay Jimbo para mag-atsa-atsa na naman ako ng kahoy. Kasi walang kahoy. Anong nangyari dito? Nanay, tatay. Hay nako, oh my God, walang kahoy. Diyos ko day. Anong nangyari dito? Anong nangyari dito? Bakit walang kahoy? Bakit walang kahoy? Ha? Charmos ginamos. Charmos ginamos. Anong nangyari? Anong nangyari? Bakit walang kahoy? Bakit walang kahoy? Anong ginawa ninyo? Walang kahoy, walang kahoy. Char. Ayan. Hoy, ginuot ko ba yun? Mabughat ko dani. Bago pa ta na ulian. My God. Kaya mo yan, Day. Kaya mo yan, Day. Ano ka ba? Bakit ang tigas mo, ha? Ay, ginuot ko, Day. Kaya, eto, Day. Bakit, Day? Ay. Ako. Diyos ko. Ay. Eto, magbugha tayo, Day. Ay. Ay. Mabuti na lang maaga ako naghanda ng pagkain kasi kung gabi na ako ready. Naku, Day. Magbughaay ko sa gabiing dako. Naku, Day. Ano na to, Day? Bugha pa, Day. Hala. Da. Ha? Nanggigil na ako sa'yo. Nanggigil ako sa'yo kasi matigas ka. Matigas ka? Hindi ako magpaano sa'yo. Yan. Diba? Ganyan lang mga Day. Ha? Diba? Oh. Tapos ngayon, ha? Naggigil. Tapos ngayon, nanggigil na ako. Nanggigil na. Nanggigil ako. Oh. Kasi nanggigil ako. Ay, Japon. Karon. Ha? Nanggigil talaga ako. Tapos, ay, Diyos ko bayot. Diyos ko, Day. Lagi. Okay na to. Bahalagdag ko. Kaya nga. Kuan. Para makaluto na ng ano. Makaluto na. Oh my God, my God. Bantay mo na ako kay at sahon mo na ako ron. Ali ali. Kay gikan karon lang. Imbis wala mo gibuhat din hi. Nagsali mo lakaw-lakaw nga dani arang pita Nangapita na yung tiil. Ali, sige. Kuan ah. Kana hakuta na dito sa kuan, kusina. Kau katupar mong duha ha. Lakaw agoy ginuko ang tiil arang hugaw ah. Karon lang.
At sahon gid ako na karon, sige. Tingali jud karon. Agpas dali. Ay, Diyos ko day, Diyos ko day. Diba? Madali lang mga ses. Madali lang mga ses. Kana. Tapos, piliin ko ang walay buko para madali lang. Ito, walay buko. Hawangot kay mabuhian ko ning atsa na. Patay si ingot. Thailand. Ina na rin. Da. Lagi. Pila nakabok dito. Wala. Ito yatis. Yatis ka. Yatis ka ha. Yatis ka ha. Dah. Ulah. Kabuhi. Hayag na siya kasi nilipat namin ang ilaw doon sa taas. Tapos ngayon, ngayon, ilagay ko na ang carrots
at saka patatas. Nalagay ko na ang carrots at saka patatas. Yan, ang sarap. Ayun guys, mukhang masarap ang ulam na luto ko, di ba? Lagyan ko siya ng kunting harina para medyo malapot ang sabaw. O di ba? O yun ang aking luto. Bitsin lang, papaya imama ka. Nalagyan ko na siya ng harina. Tapos, magsaing. Kasi wala pang sinaing. Tungtong ang sinaing. Eto, oras na para maghapunan. Ayan, ang luto kong ulam. O, diba? Nakita ninyo ang luto kong ulam? Yan ang aking luto na ulam, mga ses. Oh? Tuwa sila sintro? Alin lang, kita na lang kaon. Una na lang tagkaon. Si mama, si papa, si Lingling, tuwa sa sintro. Ayan, si Amay. Pamangkin ko din yan, anak ng kapatid kong lalaki. May kambal yan. Tapos yung kamay niya, nalisa. Ayan. Kami na lang ang kakain kasi wala sila dito. Tayo na lang, May, ang kakain na May, ha? Kaundaghan, May. Kaon, May, ha? Ayan, kaon na tamay. Kain tayo, guys. Lami, May? Katugon. Bye-bye. May mananay dahil lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye!